Hello, my test. Dinig po ba? May test po.
speaker na may echo pa rin para maaagatan siya. Sorry for the inconvenience earlier. Naririnig na po ba or hindi pa rin? Wala pa rin talaga. Meron pa rin pa. Sobrang lakas po ba ng echo? Kasi trying to check it in our end, and hindi namin ma-detect kung saan siya nanggagaling. We're only using one device actually. Ano na? Hindi galing dyan yung echo. Ito po ngayon, meron pa rin. Naririnig na ba or echo pa rin? Or nawalan na lang sa... Echo pa din po ba? Hello? Nawalan naman daw ng sa. Hello? Ngayon po, meron pa. Okay na? Hello? Ano ba yan? Ano? Okay na po ba or hindi pa din? Hindi kasi yung sabi nila meron daw. Yung iba wala. Ano? Ano po bang gagawin namin? Okay na daw. Oh, sige. Oh, ito na talaga. Last na to. From the top na. Sorry talaga sa mga inconvenience.
Ayan. Okay. Sige, from the top na talaga. Ito na, last na tayo. Gusto ko na rin matapos. Okay. Back from the beginning na lang. Okay. So, hello sa mga viewers na nanonood. Thank you na nag-join kayo ulit. And sorry for the inconvenience kanina. And thank you kasi nag-join kayo ulit para makasama kami. Hopefully, maging okay na yung webinar natin this time. So, happy Wednesday, everyone! Be ready dahil marami kaming prepare para sa inyo. And hopefully, lahat ng yan magustuhan nyo dahil for sure na sure thing kayo dito. Di ba, Jewel? TEP pa. Di ba? Yan. Yun nga na may mga errors na hindi namin maiiwasan minsan, pero at least yung prepare namin magiging worth it naman yung pag-stay. Okay? So, kaya't ano pa, samahan kami sa aming webinar. Siguro naman po, kilala niyo naman po si Zoe. And kilala niyo rin naman po ako. And kami pong dalawa ang magiging host niyo po sa webinar na ito. So, ang topic po namin sa webinar po na ito is Conducive home learning environment. Any guesses, guys, kung ano kaya ang conducive home learning environment? For sure, nakikita nyo to kahit saan. And hindi lahat na-apply ito. Pero, once na na-apply ito ng mga students na katulad natin, napaka-big help sa mga academic nila. So, sa lahat ng mga sasagot, mag-respond ang TEP operation team sa inyong mga questions and sa inyong mga sagot bilang isang reaction. Thank you! pa-shoutout naman po kay Lakay pa ni Rafael. Kayo na po sumagot sa mga tanong nila. Okay. So, start tayo. Okay. Introduction. What is THLE? THLE, in short, is a concept that is all about an ideal learning environment at home that supports and facilitates learning and performances of students so they can be able to reach the standard in academics easier with less hindrance. So, here sa nakikita nyo sa presentation, makikita nyo dito yung example ng isang conducive home learning environment. So, bakit ba natin or why do we practice conducive home learning environment? Because it supports our performances at school, support cognitive, emotional, and physical dimensions. So, how does a conducive home learning environment affect the mental and physical health of the youths? So, now that Zoe has said the meaning of conducive home learning environment, let us dig deeper and learn more information about what makes up a proper conducive home learning environment. So, do you know that there are 5 factors that makes up a proper conducive home learning environment? So, please type in the chat box later what do you think is the most important factor of a CHLE. So, the 5 factors of a conducive home learning are, of course, the student's learning environment, the equipment and materials used by the learners, and the presence of their parents, peers, and teachers during their online education. So let us now discuss the impacts of the first factor of CHLE, which is the environment. Having a good learning environment is very important as it improves students' comfort and concentration. So according to most research studies, such as the study of Wikram Messinghe and Kumuduni 2022, the settings of the student study place is important because having good learning conditions such as decent lighting, temperature, and a noiseless study environment can help improve students' comfort and concentration. A good learning environment also boosts motivation, self-esteem, and the mindset of students because this environment encourages self-regulation and hard work, which are the skills that students are more likely to associate with their accomplishments, indirectly influencing their perception of success. A good learning environment also provides students with a more positive learning experience, which can boost motivations and the desire to study harder.
The last impact of the CHLE environment is it reduces stress that can hinder the academic performance of students. A poorly designed environment has a negative impact on students' performance online because it causes stress, annoyance, and deprivation. A good learning environment also prevents students' attention from wandering off, making them more engaged in their online activities, which lessens their workload and cramming, thus greatly reducing their stress. Factors and effects of conducive home learning environment. Equipment and materials. Having a proper digital equipments boost students' engagement in online learning. Proper digital equipment such as good Wi-Fi and a good learning environment helps them to increase students' engagement during online classes. A fast internet connection reduces lag during online meetings, which increase engagement. Having a large screen gadget also increase student engagement because the setup of some files or apps on mobile phones is different and can be more difficult to use. Reading on mobile phones also causes more eye strain than reading on laptops or tablets due to the smaller text size. So, in this, we highly recommend you for those who are online students to use laptop in their online learning environment. Next, provide the student with great versatility and flexibility. Proper digital equipment also gives students a lot of versatility and flexibility, which increase their efficiency. If they have a good device, students will be able to use online apps such as Calendar, Canva, Quizlet, or Notion. With that, it helps them to use this in their online school apps. Students will be able to customize and create their own learning plans. This will help them to be motivated in doing their academics, ACADS, or tasks in school. Next. Next. Does the conducive home learning environment have a great impact on the academic performance of the students? So now that we are done discussing the first two factors of CHLE, I will be explaining to you the last three factors of a conducive home learning environment, which are the parents, peers, and teachers. Having the presence of the students' parents during their online classes is important as parents motivates the students to study properly. Students are more likely to motivated to learn when they know their parents support them. Parents should also not force their children to learn and study because it will only lead to demotivation instead of the children working harder. Instead, what the parents should do is that they instill that while studying is important, it should also be enjoyable for the student and not become a chore. Peers and friends. The presence of the student's friends and peers can also promote collaboration that can help finishing tasks faster. The ability to chat and collaborate with their friends online is also an important factor in a conducive home learning environment. Communication with peers can help reduce or eliminate negative emotions like anxiety, stress. Students will also be able to share ideas with one another, which can lead to a better understanding of subjects and tasks. And lastly, the the, the communication between the teacher and student is very important because it boosts overall mental health, engagement, and understanding between the teacher and each student. Interaction between teachers and students is very essential for a successful online education because it is linked to students' learning experience, engagement, satisfaction, and learning effects. According to Buffett's 2019 research, effective communication between teachers and students nurtures a thriving environment that helps students in developing a proper self-esteem and improve their mental health. So for now, let's have a bio break. Any questions in mind, students?
If you have some question in mind, don't hesitate to ask questions in the chat box below. Our operation team will answer those questions. For now, let us have our commercial break. We hope that you enjoyed the commercial break that we have prepared for you. Now let's have our agenda for our next activity or lesson that will be our conclusion topics. Agenda: practicing conducive learning environment at home, giving the efficiency of a conducive home learning environment, and conclusion for our closing remarks. Up next, so make sure to stay with us until the end. Welcome back to our webinar, learners. It was fun for us to have a short minute break to have an opportunity to socialize with you by answering those nice questions you got. Now we're heading to discussing the topics we have for our conclusion topics. How to practice a conducive learning environment at home. Any idea? Any guesses, learners? Do you have any ideas on how we can practice CHLE at home? If not, I will introduce to you the steps you should take in order to have your own conducive home learning environment. As explained by Jewel earlier, all 5 factors of CHLE should be present for us to be able to have a proper conducive home learning environment. For the first factor of CHLE, our group has 5 tips for our learning environment of the students. First tip: study in a quiet and private room. According to studies, studying in a quiet study room improves concentration, retention of information, and the production of higher quality work than studying in a noisy room. We advise students to have a private room where they could study comfortably without distraction, such as TV, noises, and chatter. Next, for our second tip, have a study room that is near window to have a natural good lighting. A 2018 Cornell University research found that studying with natural light from windows reduces eye strain, headaches, and drowsiness. It was also discovered that studying at a window can help increase productivity. We recommend that students position their study tables near table to take advantage of the benefits of natural light in their online education. Third tip:
Don't study in very cold or hot room. The temperature of the classroom has a significant impact on students' learning. According to studies, studying in extreme heat or cold can impair our ability to absorb information. A warm room can cause students to become sleepy and tired, where a cold room forces students' bodies to expand more energy to keep warm, reducing their ability to concentrate. Do you think, guys, that these examples does really help you? If yes, please comment down below. 40. Keep your study clean and organized. Clean and well-organized study areas help students improve their mental stability, increase productivity and focus, reduces stress and distractions, and finally, keeps students healthy. We suggest that learners have a junk tray in their table for all of their trash and designated spot for their supplies. It is also important for students to disinfect the gadgets they use and set aside time every day to clean their desks, even if it's only for a few minutes to keep their table clean. It is really a nice idea for you guys to have your organized and clean space in order for you to be motivated. Kasi pag sobrang dumi ng paligid, di ba? So, nakakatamad. Ang hirap gumawa. Kaya, mas maganda if yung paligid nyo is maayos and malinis. And still, it depends sa student. At saka hindi kasi pag parang masyadong madami ay marumi yung study table, parang unhealthy din kasi mga bacteria. Kaya mahalaga talaga na kahit mag-disinfect ka kahit ano. Kahit isang beses sa isang araw talaga. Kasi lagi mong ginagamit yung laptop mo. Yes. Yung mga tablet. Ganun. Yes. Kaya, importante talaga mag-disinfect, guys. Even though na nakakatamad siya minsan, I motivate you guys to do it. Diba? Next, for our last tip, decorate your study room with appropriate colors. Ano kaya yung magandang kulay? Yeah, ano pa yun? Katulad ba nung naka-present ngayon, meron ba lahat ng ganyan? For sure, hindi lahat merong maayos na table, chair, pero nandito kami para tulungan kayo kahit sa maliliit na bagay pa yan. We can improve things, guys. Okay. According to studies, studying in a quiet study room, concentration, retention of information. Baliktad! Dito ba? Hindi kasi. Okay. Wala pa. Sorry guys. Certain types of colors promotes different moods and behaviors that relate to short-term effects on mental states of students. It is recommended to have a color blue and green in your study room, as both colors are associated with calmness and productivity. Yung room ko, punong-puno pa din, blue na blue. Ako rin. Blue rin yung kwarto Kasi ko. every time na nag-on, tama, blue na blue. Wala, blue yung pintura ng bahay namin sa loob. So for sure, sa mga kaklase namin dyan, or sa APEC students ng BO4 Tanasuto, nakikita niyo si Jinwell. O kaya yung parang mga halaman kasi green daw, diba? Pwede na. True. Maging plant student na kayo. Plant student? Plantita ba dapat? Plant student? The joke lang. Ayan, nakakatulong din guys ang pagkakaroon ng halaman sa loob ng kwarto kasi nagiging maayos yung atmosphere, yung oxygen na dumadaloy sa room, or yung air na aayos and mas maganda if may plants. Kahit isa, At saka yung nakaka-relax din Mm-mm. sa isip. Tsaka yung pagkakaroon ng good lighting, yan, pag nasa madilim kayo palagi, so it depends naman sa student na nag-aaral, pero we highly recommend you guys to use the light that is appropriate for your Oo, study. kasi yung mata mo ay yung mata rin ng mga estudyante, yung madadali. Yes. Ako, nakasalamin na ako. And guys, we advise you, kung minsan nag-struggle na kayo sa eyes nyo, gumamit kayo ng anti-radiation na glasses. Kasi ako din, gumagamit ako nun. And every time na parang pagod na yung mata ko, so pag bumabalik ulit ako, gumagamit na ako ng anti-radiation. So let's move, guys. Decorate your study room. Okay. Next, for our next, we have here equipments and materials. So, any guesses? Ano naman kaya to equipments and materials? So, paano nga ba ito nakaka-apekto pa rin sa conducive home learning environment? So, yan, pag-usapan na. First tip is to use laptops, tablets, and other larger screen gadgets instead of cell phones. Tutorial.
Maglagay. Di ba? Mahirap talaga mag-aral pag ang gamit nyo is cellphone. Pero hindi naman lahat may privilege. Kaya saludo kami Oo. sa mga student na gumagamit Gumagamit ng ng phone. Yes, para sa online class. Using laptops, Chromebooks, or tablets instead of mobile phones during online classes is more beneficial because cell phones are typically associated with leisure activities like gaming and social media browsing, where laptops and Chromebooks are primarily associated with learning and task completion. Oh, agree ako doon kasi pag sa laptop ako nag-aaral kasi parang pag may nakikita kang mga notif na, so, imbis na makinig ka, napupunta ka dun sa mga social media or naalangan. Kasi pag nasa phone ka, nakikita mo yung mga apps mo na laro. Mm. So, parang natetempt ka na gamitin Oo, yun. Imbis na totoo. makinig. Kaya guys, ang masasuggest namin sa mga laptop nyo, if it is for school nyo lang siya gamitin. Kasi mahirap if may mga ibang apps kayo dyan na hindi naman necessary sa pag-aaral nyo. Nakaka-distract siya and instead na makatapos kayo ng gawain nyo, mas lalo pang tumatagal yung mga dapat nyo gawin. Kaya instead na ilagay nyo siya, why not use other windows for those appropriate? So, doon sa mga kailangan sa school, gamitin nyo siya in a separate way. Next. Study on a table and not on a bed. So, sa mga nag-aaral sa kama, yan. Guys, for sure naman, kahit lamesa, meron kayo sa bahay, di ba? Kaya sa lamesa kayo mag-aral, wag sa kama. Kasi, pag sa kama, tignan natin kung ano yung mga tendency na pwede mangyari. Natutulog ka. Tignan natin dito. Students face many disadvantages or disadvantages when studying in bed. One disadvantage is that there are no solid and flat surfaces on which learners can write or place their gadgets, which reduce their productivity. Studying in bed also reduces blood flow to the brain, reducing brain function, and lastly, sitting in bed to do schoolwork is bad for students' health, especially their posture, which can cause neck and back pain. So, sa mga nag-share ng salompas daw na kasing laki ng katawan nila, so guys, para ma-prevent yung mga ganun bagay, why not, di ba, gumawa rin tayo ng way. So, yung mga way na pwede natin gawin, like, syempre, hindi naman lahat may privilege din na magkaroon ng maayos na environment, pero what we can do, guys, is to use those things around us. Kasi kailangan natin siyang i-apply sa sarili pa rin natin. So, katulad na yan, yung kahit maingay yung paligid, so mag-use tayo ng mga noise cancellation na Kaya earphones, makinig tayo ng music, oo. So, makakatulong din yan, guys, para matulungan kayo maging motivated sa pag-aaral nyo. So, sa lamesa na magulo or walang lamesa na maayos, still, guys, we can reuse and use them. Nasa atin yun kung paano natin gagamitin yung mga bagay na nasa paligid natin. Sa kapag magulo yung table mo, magulo din yung utak mo. Yes, totoo yun. Kaya kanina, di ba, in our previous topic, na-discuss doon na kailangan talaga organize yung mga gamit. Kahit hindi naman super organized, pero yung Mm-mm. parang walang kalat, Yes. ano lang, parang walang mga basura-basura na. Yes. Kaya guys, yung mga nakadikit na K-pop fan dyan, okay lang na maging motivation yan, pero nagiging distraction Oo. din yan. Kaya, ang dapat nyong idikit sa pader nyo ay PBA. Ay, wag naman. Online assessment. Para ma-pressure kayo. Yun ang bad sa mental health. Kidding aside, guys, do kung ano yung mga bagay na mas comfortable kayong gawin. Third tip, use a comfortable chair. Using a comfortable chair during online classes can help students feel more relaxed and focused. It is also important for the students' health because chairs such as ergonomic or office chairs can support the students' bodies, natural movement, and varying postures, which can greatly reduce back pain. Yung office chair na sinabi po ni Zoe is yung parang, yung itim na chair na ano, Ay, parang, simple lang. Ay, shoutout Hindi. natin si Ashley. Si Ashley. yung mga, pero, pa-shoutout naman sa mga estudyante Diba? ng mga gaming chair. Wala, saludo na lang po. Kayo na po yung mayaman. Paano naman sabi na sa natural na upuan lang umuupo? Hindi, pwede naman yung upuan na kahit yung matigas, pero parang lagyan nyo ng, kunyari, parang pillow na, ano, pwede nyo. Para hindi naman kasi masakit sa puwet pag, buong araw kayong nakaupo doon. Oo. Kasi, masakit talaga eh. Oo, saan talaga yun? Kaya, ang maaano namin sa inyo guys, hindi naman sa pag-aaral, hindi kailangan ng mga expensive na bagay. Totoo yan.
Yung iba, siguro yun yung coping mechanism nila. Diskarte na lang. Diba? Coping mechanism din kasi nung iba yung magkaroon ng maayos na gamit para mas ma-motivate sila. Pero kung yung iba nga nakakaya nila, hindi man ibig sabihin na dapat ganun din tayo. Pero kung ano yung nakakain sa atin or kung ano yung meron sa atin, dapat pakinabangan at gamitin natin. Kasi hindi naman all the time yung gusto natin is diba? Kaya ay, wait. Ayan, nabak na nga, no? Okay. Next, for our last tip na to. Use online school applications like Notion, Google Calendar, Quizlet to make your own personal learning plan. Our group also suggests that students personalize their learning plans by using online apps such as Quizlet, Notion, or Google Calendars. Ano ba itong mga Google Calendars na to? Notion and Quizlet. So, introduce namin sa inyo yung Notion. Short introduction lang sa inyo yun, guys. Gamit na gamit ko Oo. yun eh. Ako, personally, gumagamit ako ng Notion. Lahat nandun, nasi-separate niya lahat, and nakakatulong siya, guys. So, paano ba siya nakakatulong, Jiwa? Di ba nakita mo siya? Sobrang organized na. So, pagdating sa mga tasks, pag may mga ginagawa kayo na parang feeling nyo sobrang cloudy na. So, yun guys, ang hirap din pag ang cloudy ng isip natin. Kaya, bakit hindi natin siya i-reduce by ilagay natin yung mga dapat gawin sa isang papel or kaya even sa laptop natin yan, katulad ng mga Notion, kung walang paper, kung may laptop naman, we can use apps, guys. We highly recommend na sa apps kayo. And also, Google Calendar, yan. So, sa mga Apex, reminder, diba? mga reminder Yes. para mga pasahan, mga OA, Lalo na deadline. Para Google hindi kayo Calendar, guys, makalimutan. nakakatulong siya sa schedule natin Oo. sa school. And yan yung hina-highly recommend ng Apex schools kasi under sila ng Google. So, gumagamit sila ng mga Googles pala. Sorry yon sa mga Google applications. Kasi di ba konektado lahat yung Yes. Google Docs, Google Sheets, Yeah. yung mga Google Slides, lahat na Yes. konektado kayo. So, sa Pati amin, yung Gmail rin, di ba? yes. Sa amin sa Apex, so sa mga bago dyan na hindi nag-aaral sa Apex, so, baka naman Apex dyan. Sa amin sa Apex, guys, ang mostly na ginagamit namin, Google Document, Google Slides, and Gmeet din, na provided din ng Google yun, no? And Gmail. So, hindi kami gumagamit ng Messenger, Facebook for our school or academic things. It depends na yun sa student if gusto nila yun. Pero, hina-highly recommend ng APEC na kung ano yung binigay nila sa students, yun lang yung dapat nilang gamitin within the school. Hindi pwedeng outside doon. At saka marami rin ang talagang online apps na pwedeng gamitin ng mga estudyante. Kunyari, yung ginagamit ko yung mga Pomodoro timers. Yung parang kunyari, 30 minutes Yes, na timer, yes. puro work, tapos may 5 minutes. Mm-mm. Parang, kung kahit anong gagawin mo na rest, tapos 30 minutes naman ulit, mag-aaral ka. Wala lang, parang nakaka-refresh rin kasi yung utak mo yung parang 5 minutes na break mo sa Oo. Yan guys, pag naman overloaded sa mga gagawin, yan yung sinasabi nating autopilot mode. Mahirap pag sa isang buong araw naka-autopilot mode ka, doon na nangyayari yung mga tendency na nagkakaroon tayo ng frustration, tapos hindi na tayo hindi nagiging motivated. So, kung ano yung kayang gawin ng katawan natin with that day, yun yung gawin natin if gusto magpahinga ng katawan natin and then rest. But make sure na yung nirest natin, syempre, babawiin din natin yun. Hindi yung parang hati talaga yung kunyari, Oo. nag-aral ka, mga 4 hours, edi maya-maya, kahit 2 hours na laro, okay na yan. Ayan. For sure, tinuturo yan ng mga magulang nyo sa inyo. Kasi ako, napapagalitan ako ni daddy pag hindi ako tumutulog ng tama sa oras. Oo. Ikaw ba? Napagalitan. Diba? For sure. Sa mga students dyan, comment down below if kayo din, napapagalitan kayo. Pero, para rin yun sa own good nyo, guys. Kasi, pag hindi kayo natutulog ng tama sa oras, nakaka-apekto siya sa mental health nyo. So, sa mga natatamaan dyan, huwag na kayong umilag. Kasi totoo yan. Tamate. Ako rin. Pero, ang pagkakaroon guys ng maayos ng sleep, like, hindi naman 8 hours, kasi for sure yung iba hindi na rin yung nakaka-accomplish sa sobrang daming gawain sa school. Huwag lang drained na drained. O kaya pag, kunyari, mga 6 hours lang kayo nakatulog o 5 hours, Mm-mm. kahit, kunyari, sa tanghali, mga 10 or 11, mag-power nap kayo. Kahit Yes. isang oras lang para
maano naman yung utak nyo. Kasi sabi nila, pag natutulog tayo, nare-reduce yung mga toxic na nasa isip natin. Hindi ko rin alam paano siya nangyayari. Pero for me, pag gumigising ako, nakakatulong siya na bumabalik yung energy ko and yung mga dapat gawin, mas lalo kong naiisip ng maayos. Kasi pag hindi wala ka ng tulog, hindi ka rin kumakain ng tama sa oras, tapos sobrang dami. Bigay talaga Oo. katawan. Tapos yung isip mo lagi na lang nasa akad. So, hindi na hindi yan healthy. So, guys, it's not about the grades. Dapat yung sarili nyo rin. Saka, kahit nakaka-stress yung mga schoolwork, siguraduhin nyo rin na parang, may part pa rin, kahit onti lang na na-enjoy nyo. Kaya guys, sabi nga namin kanina, nung previous namin, sa mga unang nag-join, napansin nyo na sinabi namin sa mga hindi pa tapos sa research nila, ito ang perfect topic para sa kanila, di ba? Sabi nyo dyan. So, damayan nyo kami, kasi kahit kami nahihirapan na rin kami. Okay, next. So, yan yung para sa mga equipments and materials. Last na to, tatlo na to. We're heading down to parents, peers, and teachers. For the last three factors of CHLE, we have one tip for parents, peers, and teachers. The tip for CHLE parent is for students to talk and discuss with their parents about their plans during their online education. Parents will know what to expect and what their children will really need during their online classes. If students discusses their study plans with them, when students are under extreme stress, the presence of their parents will help them to boost their moral and motivation. So, totoo yan, guys. So, sa mga nagkakaroon ng communication gaps sa mga parents nila, mas maganda if open kayo sa parents nyo pagdating sa mga academic or mga ginagawa sa school. Personally, hindi ako pwedeng umilag kasi kahit ako rin, syempre mahirap din naman maging pagdating sa mga gagawin sa school. So we also have to tignan din naman natin if yung situation is pasok or pwede pa rin ba natin siyang i-consider. Lalo na if hindi naman ganun ka-importante. So, mas i-priority natin yung mga importante na ginagawa. So, ngayon kasi online tayo kami, online students kami. So, less yung pagpunta namin sa school kumpara sa mga blended students. Pero, may times na may mga academics or activities sa school na ginagawa na kailangan namin maging present doon. Nag-meet up talaga kami. Yes, nag-meet up kami. So, paano ba nakakatulong yung pagkakaroon ng maayos na communication sa mga magulang natin? So guys, sa pag-aaral, part na rin ng parents sa atin. So, hindi natin sila pwedeng i-set aside. Kung ano yung mga ginagawa natin sa school, dapat aware sila doon. Aware Kasi sila doon. first of all, sila yung nagbabayad ng tuition fee natin. Maliban doon, magulang natin Oo. sila. So, kahit guys, meron tayong mga personal problems, we also have to consider to have a short discussion or communication with our parents. Kasi di ba, mali rin yung nagiging advanced thinker tayo. So what if naman maintindihan ni mommy, ni daddy yung situation, di ba? And with that guys, mas maayos yung takbo ng isipan natin. Saka parang hindi rin masyadong mag-aalala yung parents. Hindi sila masyadong magagalit kasi hindi sila mabibigla sa mga news na natatanggap nila na galing sa school na imbis marinig sila sa inyo. Kasi guys, may times na, nung grade 7 kami, pumapasok kami sa school. So, may mga times na meron sa APEC na 1 to 3 na level. So, pag nakaabot ka ng level 3, patatawagin na yung mga magulang mo. So, doon sa level na yon, kahit nga, parang hindi naman maliit na bagay, pero pag maliit talaga, inaano na nila agad ng level, diba? So, para naman guys, maintindihan tayo ni parents, wag nila tayo agad pagalitan. Try to explain, di ba? Kung ano yung saan kayo nahihirapan. And first, guys, mahirap pag sa iba nanggagaling. Gaya ng sabi ni Jill. Mas maganda na sa ating anak nanggagaling yung problems or concern natin para malaman ni parent kung paano niya tayo tutulungan. Kasi pag sa ibang tao narinig ng mga parents, alangan, mas magagalit sila. Yes. So, mas okay if sa atin magagaling yon. And guys, ipopromote ko na rin, since peer facilitator ako, ipopromote ko na po ang mental health sa Apex School. So, sa mga Apex students na nanonood, sa mga nag-i-struggle dyan sa academics, personal problems, or anumang mga challenges and difficulties yan, nandyan po ang mental health association or guidance association ng Apex Schools para tulungan kayo. So, wag mahiyang magtanong guys. Matutulungan natin kayo. Yan. Sabi po si Jiwal, ano yun? Wala yun. Okay guys, now let's head down to
collaborate with their friends to finish some of their tasks together, and also review notes together. Student study schedules must be balanced between independent learning and group study. Oo. Learning in a group has many advantages, including the creation of a wonderful environment and the improvement of each individual's auditory and learning ability. So guys, paano ba nakakatulong ang friends? So, sa mga may mga kaibigan dyan, for sure na Kapitan niyo yung mga matatalino. sumami Judy. Hindi, yung masisipag kasi, ikaw tignan mo. Tsaka guys, nagpapahiwatig na rin kami na huwag kayong umasa sa mga Pero, kagrupo Wag nyo. namang Oo. wag naman yung parang asang-asa kayo na nawala lang sila, hindi na kayo mabubuhay. Yes. Kasi guys, personally speaking, mahirap din yun sa totoo lang, Chiwa, do you agree? Wala namang taong hindi matalino. Lahat tayo may iba't ibang aspekto sa buhay. So, siguro ngayon, hindi pa natin yung nakikita, pero for sure, darating yung time na mag-grow din tayo sa bagay na yun. So, saan pa paraan? Huwag natin i-stress out yung sarili natin. So, don't force yourself. If ngayon, hindi mo pa kaya, if ngayon na fail yung grades mo, it doesn't mean na tapos na lahat, di ba? Pero pang next time. Yes. Kaya nga, di ba, may 4 na quarter. So, syempre, kailangan naman doon sa 4 na yun, i-zero nyo lahat yun. So, doon sa mga quarter na yun, if na-feel nyo na medyo nanghihina kayo, ganyan, okay lang naman, guys, na may times na may May times magkakamali talaga rin na tayo. parang nadadown ka, parang Yes. papagod kayo, parang burn out. Burn out! Oo. Pagod na pagod ka sa lahat ng mga OA, pati okay lang na din pa, magpahinga ka. Kaya, mahalaga rin nga yung mga kaibigan mo kasi parang ka rin. Pag nakikita mo sila mag-aaral, alangan, parang Yes, mamomotivate mamomotivate ka ka. Tsaka guys, having a friends is guys, nasa sa inyo yan kung paano kayo makikipagkaibigan. So, kung pipiliin nyo ba yung maayos or hindi. So, pag pinili nyo yung mga hindi maayos, syempre, sino ba yung magbe-benefit doon, di ba? Kaya, mas maganda guys na bago tayo makipagkaibigan, understand Oo. muna, di ba? Wag agad-agad, wag tayo agad magtiwala kasi ang pagkakaroon guys ng open-minded na mga kaibigan is napakalaking tulong sa atin. Academically, family, or kahit saan man yan. Kaya guys, itry muna natin na bago tayo makipagkaibigan, tignan muna natin, are they worth it to risk for or hindi, di ba? Kasi yung iba guys, sila pa yung humahatak sa atin pababa. Kaya, yes, kaya importante rin na wag lang basta makikipagkaibigan. Try to tignan muna natin, mag-work ba to? Or hindi, di ba? Kasi hindi naman doon agad nag-i-start lahat ng friendship. So, mas maganda if yung mga kaibigan nyo or yung circle of friends nyo is academically oriented, family oriented, yung mga ganyan, mas makakatulong yan sa inyo personally, lalo na pag nagiging down and frustrated kayo. Makakatulong yung mga taong academic oriented na i-motivate kayo, lalo na yung mga family oriented na tulungan naman kayo with your family or personal problems. Mga people. So for our last, we have here, participate during discussions and don't be afraid to ask your teachers questions. Tumatawa siya. Halatang, sige. Participate naman ako eh. Sino sa pa-participate sa Ikaw. At Guys, least masagot. Tamat na. nagpa-participate naman po si Jewel. Opo, nagpa-participate yan. Hindi nga po, hindi yan lumiliban ng klase. Hindi rin yan nagka-cutting class. At hindi niya pinapabayaan ang attendance ng section namin. Ano ba? Exposure, joke lang. Joke lang. Personally speaking, guys, pagkakaroon ng participation during discussion, hindi lang kayo natutulungan dyan, pati yung mga teachers. So, ngayong online, Ako yung nagsulat pero guilty ako. guilt siya. Joke lang. Ngayong online, guys, napakahirap sa mga students makikiconnect sa mga teachers pala na makikiconnect sa mga students. Kasi, hindi naman nila nakikita yung students na talagang, personally. Oo. So, talagang through Gmeet lang. Then, guys, Boses lang lalo na narinig. pag sobrang tahimik. So, nandun na yung negative air na sobrang tahimik na ng lahat. I know, guys, na yung iba, hindi sa ini-invalidate namin kayo. Iba nahihiya,
Yung iba wala pang courage na mag-recite or makipag-communicate sa teacher. Pero guys, walang masamang mag-try. Para wala rin tayong regret, di ba? Like, di ba after a year pass by, sasabihin natin, ay, dapat pala nakipag-usap tayo doon sa teacher na yun. Kasi hindi na natin siya teacher ngayon. So, mas maganda guys, if nagkakaroon tayo ng discussion sa teachers natin. Kasi, di ba, mahirap din sa end nila yon, hindi nila nakikita if naiintindihan ng students yung pinag-aaralan nila. So, if magpa-participate tayo sa paggawa ng recitation, tapos pagsagot ng mga activities, sa mga Google Classroom, di ba po, mga Apex students, na magsagot po ng activity. Makakatulong din po yan, hindi lang sa teacher, kundi sa inyo, na pagdating ng mga exam week, paabot nga ng review natin. May papakita kami sa inyo. Siyempre guys, bago naman ito mag-umpisa sa amin, bago naman gawin tong topic na to, dapat nag-uumpisa rin sa amin ng sa aming team, di ba, na gumawa ng topic na to. So, magawa kami ng reviewer, yan. Then, isinesend namin yan sa mga kaklase namin. Para naman, hindi sila, siyempre guys, napaka-stress out ng students ngayon sa Apex. So, sobrang daming ginagawa. Parang araw-araw ang kami, tambak. Ano na to? Kami tuloy na yan. Joke lang. Ayan, gumagawa kami ng mga reviewers. Yan. Senda lang yun pagtapos na. Oo, pagtapos Pero na. aralin nyo lang naman yung Oo. mag-OA sa kanya lang babasahin. Oo. Huwag naman ganun. Ganyan kakapal. Wala pa yan. Ano pa lang to, no? Filipino. Tapos Kasi ang dami kasing English. Sa totoo lang guys, ang mga gawain sa school, and lalo na itong mga to, mahal to, pero ang pag-aaral ay talagang investment. Siya yung investment na napakagandang investment na gagawin sa buhay nyo. Lalo na itong mga reviewers na to, kahit 20 pesos yung isang piraso nito, talagang iniiyakan namin yung presyo. Pero alam namin na magiging worth it to. Lalo na pagsisipagan. Ay, natatama. Sure. Suso ka natatamaan dyan, mag-react naman ng ha-ha-ha. At ano pa ba? Angry face. Yan. Magalit na kayo sa amin. Joke lang, guys. Kidding aside, guys, yun. Totoo yun. Magkaroon ng talk with your parents, collaborate with your friends, and participate during discussions with your teachers kasi makakatulong yan. So, kahit doon sa mga naumpisahan from environment, equipments and materials, tapos parents, peers, and teachers, lahat yan guys, hindi namin yan i-include if kami rin sa sarili namin, hindi namin alam na, or hindi namin natatry na hindi talaga siya nakakatulong. Kasi kaya rin namin siya in-include dahil alam namin na nakakatulong talaga siya. So, gaya ng sinabi namin kanina, hindi naman kailangan ng hindi naman po kailangan ng mga expensive na bagay sa pag-aaral. Tuto ng naayos. Yes. Parang gagamitin mo yung mga available sa bahay nyo or Yes. mga available na mga gamit nyo para parang i-utilize nyo sa fully potential na para sa rin nyo rin. Beneficial nyo rin. Mga benefits ng kahit yung upuan man lang sa upuan, okay Yes. tayo. Hindi ginagawa ko kasi yung buong maghapon talagang nakaupo sa upuan, parang ang sakit talaga. Tsaka guys, hindi naman din nga, gaya ng sabi ni Jewel, hindi naman kailangan na Bonggang-bongga. Oo, pag walang upuan, bili agad. For sure na meron kayo niyan sa bahay nyo. Sigurado kami niyan. I-validate din naman namin yung mental health ng iba na yung coping mechanism na lang din nila is yung pagkakaroon ng maayos na gamit, ng ma-organize na gamit sa paligid nila. Pero sa mga katulad namin na hindi naman talaga totally na lahat ng kailangan namin is lagi namin nakukuha, mas makakatulong guys na hindi rin natin sanayin yung sarili natin sa ganun. Mas maganda na sanayin natin yung sarili natin na kung ano yung meron, matuto tayong pakinabangan yun. Diskartehan. Oo, diskartehan yun. Totoo, diskartehan natin kung paano ba siya magagamit ulit, di ba? So, syempre, sirang-sira na. Hindi magagamit yun. So, doon na papasok yung pagkakaroon ng discussion sa parents, sa friends, magtanong kay friend, uy, may recommended ka ba na pwede kong gamitin kasi sira na yung ganito ko. So, makakatulong talaga siya o kaya kay teacher na
sabihin natin na medyo nahihirapan tayo, kaya yung mga task hindi natin nakukomplete ng maayos. Kaya guys, nakakatulong talaga yung parents, peers, and teachers. Wag natin siyang i-degrade dahil lang pakiramdam natin parang worthless lang silang lahat. Lahat yan worth it. Kasi lahat ng 5 factors ng CHLE, konektado talaga yan. Kahit Yes. may connection sila na, kunyari, sabi nga ni Zoe, pag wala ka ng gamit, kailangan mo sabihin sa parents mo. Yes. Lalo na inform yung teacher nyo. Kasi syempre baka nagkita yung teacher nyo, hindi nila napansin, ay, ano pala, kaya pala hindi nakaka-recite si ganito, hindi siya nakaka-participate. Kasi yung sira yung laptop. wifi. Oo, yung wifi, di ba? Pawala-wala. Doon papasok yung pagkakaroon ng communication. So, hopefully guys, na may natutunan kayo dito sa 5 na shinare namin sa inyo. And talagang sobrang saya and tuwa rin namin na sinamahan nyo kami. And guys, wait, hindi pa dyan natatapos. Syempre, kung meron pa. Ito lang naman po ang hindi namin tinulugan ng mga araw na dumaan. So, kung kami nga, di ba, TEP team kami, TEP researchers din kami. So, para ma-validate natin ang conducive home learning environment, syempre, bibigyan natin ng efficiency ang mga students sa talagang makakatulong ang conducive home learning environment. 2 araw namin ginugol na pasagutin po ang lahat ng estudyante. We're sharing the experience, guys. Kasi gusto rin namin malaman nyo na hindi lang kayo yung nai-stress sa academics. Hirap kasi hagulapin eh. Yes. And kahit sa mga young age, may kapatid ako, si Zeki, di ba? Kilala mo siya. Nakikita ko talaga na kahit siya, may times din na nahihirapan siya, napapagod siya. Sabihin niya kay mami na, pwede ba mag-rest muna, pahinga muna, saglit, ganyan. Kasi, mahirap din kasi sa, iba't iba naman yung mga students. And iba-iba yung age and yung grade natin. So, as time goes by, pahirap ng pahirap talaga. Kaya, Ate ko college. ate niya college. Kaya, mahirap yung mga situations na meron tayo. So, mas talaga nakakatulong if mapapractice natin ang conducive home learning environment. Dapat masanay na tayo hanggat, incoming grade ay mga senior high na tayo. Parang sanayin na natin yung sarili natin na magkaroon tayo ng mga proper habits. Para pagdating talaga sa college, ready na tayo. Tapos yung parang yung stressful na situations, kahit pa paano ma-handle natin na maayos. Yes. Kasi parang di tayo mabibigla na parang, layo ko na, mag-give up ka na. Tsaka guys, as time goes by naman, nag-i-improve tayo. Oo, nag-i-improve. Kahit di mo napapansin, kahit konti, nag-i-improve tayo. Share lang naman yung Baby steps. yung message, yung quotation ba, or parang advice sa amin ng teacher namin sa social studies. So, hello, Miss Gia. Hindi namin, bago natin, nanonood si Miss, di ba? So, lagi niya sinasabi sa amin na kahit maliit na bagay na yun, progress pa rin yan. So, wag natin i-invalidate na, ay, sagot lang ako niyan, wala akong nagawang maayos ngayong araw. No, Kahit na guys. nakapag-recite ka lang ng isang beses sa online class, okay na yun. Yes. At least nag-recite ka. Basta hindi galing kay Master Google, guys, Joke lang. Hindi naman kasi okay lang naman mag-search, pero Yes. parang Pero mas importante pa rin mo yung- sa sarili mo. Yes. Yung personal Kumuha ka education lang pa rin. ng idea, tapos gagamitin mo yung idea na yon para i-ano mo yung sagot mo. Yes. Hindi yung ika-copy and paste mo lang talaga tapos ipaparaphrase Nako. lang. Nako. Diyan napapasok ang plagiarism, mali Joke lang. So, yun guys. So, ngayon, nakakatuwa naman na nagkaroon kami ng maayos na conversation sa inyo. And hopefully, masaya kayo dyan. So, ngayon, move na tayo sa efficiency. Ready na ba kayo? Last na to. Dahil ready na kami. Malapit na talaga tayong matapos. Uy, mag-miss tayo ng learners. Magkikita pa naman tayo bukas. Online, di ba bukas? Yes, So, online. ito na. So, what is the efficiency of CHLE to the academic performance of students? So, ito yung, Pina-research research namin na mga survey kasi konektado alam naman namin na konektado yung subject natin sa Life Loves Pati English. Yes. So, yung ginawa namin, ginamit na lang yung survey sa English para rin parang maano yung research natin Bigyan lang natin sila ng overview. Yan. Bakit ba nasabi ni Jewel na baka kasi magtaka yung iba?
So, bakit nga ba connected yung Life Labs and English? Ano ba yung Life Labs? So, ito yung ginagawa namin ngayon. Life Labs, so we're doing a webinar. Iba-iba yan. Kaya guys, please do support yung mga kaklase namin na magkakaroon din ng mga webinar or podcast Na nila. incoming days. Yes. Mamaya. Dahil lahat yan dumaan sa pag-aaral. Kaya connected si English kay Life Labs nung first quarter namin. This quarter, hindi na sila connected. Pero naging malaki yung tulong ni English para mapag-aralan namin yung mga topics namin nung first quarter. So, continue, Jewel. How many students of BO410 S22 already practice a proper conducive home learning environment? So, since ngayon yung iba ngayon lang nila nalaman yung conducive home learning environment, yung parang yung iba nagpa-practice ng CHLE pero hindi nila alam. So, yung ano talaga, yung sa survey, nakita talaga namin na na marami-raming mga estudyante yung parang nagpa-practice sila ng kunyari, maganda yung ilaw nila, maganda yung upuan nila, pero may parang ibang practice, kunyari, yung communication nila sa parents, hindi, parang wala, hindi maganda masyado. Tapos yung, parang hindi sila masyado nagko-collaborate sa mga friends nila, parang ganun. Yung parang nandun yung conducive home learning environment, pero hindi buo. Kaya parang, di ba nakita natin sa survey, halos kalahati ng estudyante nagpa-practice ng conducive home learning environment na hindi buo, kaya parang hindi masyado yung nila. Tsaka, diba, yan, nakikita nyo ngayon sa presentation. Hopefully, nakikita nyo siya ngayon. Napakalaking tulong nito para sa amin na nakikita namin na yung mga students, 50% sa kanila ay nagpa-practice ng conducive home learning environment. So, 13 students yun. And kahit may 5 students na hindi, at least mas matimbang pa rin yung mga At nagpa-practice. shoutout ako sa mga estudyante, yung 8 students na nagpa-practice talaga ng fully CHLE kasi wala. Nakita ko talaga, ang gaganda ng nila, output. Oo. So, guys, syempre guys, ina-analyze din namin yung questions. Kasi yung iba, hindi nila, oo lang yung sinasagot nila. Naiintindihan namin yun kasi nakakatamad din talaga magsagot ng survey. Pero, sobrang thank you sa mga nag-effort na sumagot ng mahahaba sa mga qualitative research namin. And for those sa quantitative research na naging totally honest, kasi kahit kami nakikita namin yun sa mga students na sumagot. Thank you sa inyo, guys. And ito na po yung last slide namin. Ito yung, kasi po, di ba sa mga estudyante po na sumagot ng survey namin, nakita nyo po yung parang grades, yung hinihingi po namin yung grades nyo sa last second quarter. So, yung importance po nun is para malaman po talaga namin kung yung mga estudyante ba na nagpa-practice ng CHLE, mas maganda ba talaga yung output nila kaysa sa mga estudyante na hindi. So, hindi ko expected yung results na to kasi yung mga estudyante pa na hindi nagpa-practice ng CHLE, mas mataas onti yung output nila kaysa sa mga estudyante na nagpa-practice partially ng CHLE. Nagulat talaga ako. Nagulat talaga ako kasi hindi ko expected. So, parang, na-validate rin yung namin, yung research namin na, kailangan talaga, para maging successful yung CHLE, lahat ng factors, kahit isang, kailangan present talaga siya. Hindi yung parang, kunyari, sa environment lang maganda mo, pero yung mga materials, pati yung presence ng parents, pati yung mga kaibigan mo, pati teacher mo is parang hindi masyado Yes. So, pag gusto niya talaga ng CHLE, dapat talaga, Wait. Medyo nagkaroon lang ng error sa camera. Yun, dapat talaga kompleto kasi wala. Parang talaga. Pero yung mga 8 students na nagpa-practice ng fully CHLE, ang gaganda ng nila kasi halos yung mga grades nila 5, halos 6, lahat halos 6, all 6. Sa buong subject yung sa 7 subjects, lahat sila halos 6. Yung iba naman may mga, kunyari, 2, 5. Wait, Jewel. Okay, guys. Pasantabi lang kay Jewel. Yung 6 po namin na grade, yun po ang pinaka-highest na grade sa APEC.
Kasi po ang grading system namin is 1 to 6. So, ayaw ng APEC na magkaroon ng mga student ng mindset ng kung pagiging competitive nila. So, ang ginawa, alam ko na turo yun sa atin ng grade 7 kung bakit 6 or yung grading system nila, kung bakit hindi yung Parang- natural na general weighted average yung nakukuha nila sa mga subjects. Percentations. Oo, percentage. Sa dulo lang nila pinapakita. Yes, sa dulo. Kasi guys, gusto ma-validate ng APEC na talagang makita rin ng mga students na kahit 4 or 5 sila, still, they're Oo. doing a great Basta job. pag nakakita ka ng 5, ang saya-saya ng mga estudyante. Lalo na pag lahat yan, 6, ang saya-saya na yan. True. At saka Katulad ko, katulad mo. At saka, Nakaranas ka na ba ng zero? yung MCH, hindi Pero ko guys, makalimutan. Pero hindi naman po yun talaga totoong naging zero. Nag-error Nagkaroon lang lang po siya talaga ng error. Pero at least, so last year namin sa APEC, nakaranas kami ng zero na grade. Pati yung mga parents, ano to? Oo. At pero yung bilib ako sa mga students na hindi sila nagpa-practice ng CHLE, pero mataas pa rin yung grades nila. So, ibig Yes. sabihin, yung motivation talaga nila mag-aral, yung dedication nila, super taas na natutumbasan nila yung mga estudyante na kunyari mayroong magandang environment, mga magagandang equipment, natutumbasan nila yung mga estudyante na yun. Na kahit limitado lang yung mga gamit nila, parang ang maganda pa rin yung pinaka-output nila sa mga academic nila. Kaya saludo ako sa mga estudyante na yun. Palakpak lang. Diba? Itlog sa ESP, sabi ni Jamila. Totoo yan, guys. Napakasama po namin na naging zero kami sa... Oo, kasi yung ESP, guys, sa mga hindi po nakakaalam, yun po yung parang Christian living namin sa school. So, naka-zero kami. So, parang papunta na tayo sa... Hindi naman. Pero nagsasagot po talaga kami. Nagkaroon lang talaga yun ng error. Syempre, doon na lang po kami nakakaranas ng 100 na grade sa ESP. Opo, Yeah. Kaya sa mga naman ng motivation, di ba? So, sa ESP lang, guys, pag-answer nyo sa ESP, malaking tulong yan para matulungan kayo personally sa academics. And lalo na sa pagpa-practice ng MCH. Ano yung stand ng MCH? Mindfulness, character. Hindi, character, pati mindfulness ba yun? Ano ba yun? Mind, character. Ano Okay. yung ibig sabihin ng MCH? Alam ko lang C pati H character pati habits. Ano yung mindfulness? Okay. Sa makaka-comment down below kung anong meaning ng, ng MCH, bibigyan namin kayo. Reviewer, hoy. Oo, ng reviewer. At magandang reviewer to. Okay, may sinasabi po may kasama po kaming isang operation Ay, taka. team. Magpakita ka, dali, magpakita ka. Dali, magpakita ka na. Saglit lang. Makita ka nila. Okay, hulaan nyo muna. Sino ba to? Hulaan nyo. Para naman magkaroon tayo ng sneak peek. Sino ba yung, na to, MCH na to? Ha? Sino? Ay, MCH na. Sino ba yung operation team na to? Okay, hulaan nyo na, guys. Sino ba? Wala Sino pa ka? akong hula dyan. Ay, sino yan? Maganda yan, maganda. True. Sino si Reme, Redem Group? Anong real name niya? Anong real name mo po? Sisendan ka ng reviewer ni Zoe, ba? Ay, FYI, hanap pa abot nga ng reviewer natin. Pag malaki mo na yan, pinagpuyatan mo yan kagabi. Pag mamalaki talaga namin to, kasi itong reviewer na to, ano naman ang rason kung bakit Hindi na natutulog. Oo, yung ipapakilala namin sa inyo, lalo na itong walang tulog. Oo. Hindi ko po kayang hindi tutulog, sa totoo lang. Mapapagalitan na po ako sa ginagawa ko. Ayan. Ito, mananalo kayo ng gantong prize. Ano ba? Madison po ang meaning na Yes. Ay, ganun ba? Name reveal! Name reveal dito. H yung first name. Start ng first name. Oo, nadulas na nga ako kanina eh. Ayan, ito na. Ayan. So, ano ba? Sino ba? Sino ba daw? Okay, bago namin sabihin na tama, sabihin mo muna kung sino ka. Hindi po kami NBI. Sino si, Redem Gro? Oo, Redem Group. Sino po ba yon? Mindset ba? Hindi ko rin sure eh. Mindset. Mindset. Okay, wala. Mindset daw.
Character to si F. Character, pati habits. Habits, MC. Yung mga ipon, hindi natin. Nag-aaral po kami sa APES sa lagay na to. May special guest kami mamaya. Kaya ito pong special guest namin ay isang retired teacher. Sobrang, yun po yung magiging special guest namin mamaya. At siya po ang magpo-prove sa inyo na talagang efficiency ang conducive home learning environment. Kasi naging teacher din po siya. So, mamaya makikilala niyo siya pagkatapos ni Jewel. Okay. Uy, ano? Okay. Tapos na ako mag-explain. Sa pala si Jewel, gusto niyo na ba magbabay? Gusto niyo na ba makilala yung Oh, yan. special guest? Ha? Wait lang, balik muna tayo dito. Hindi ko. Dito. Okay, so para lang ma-make sure natin na talagang tapos na ang agenda and guide questions. So, napag-aralan na natin what is CHLE. And, yes, and sa factors and effects of conducive home learning environments. So, napag-aralan na natin yung 2 questions. And for our conclusion topics, napag-aralan na rin natin yung 2 questions yan. So, hopefully guys, na talagang marami kayong natutunan sa pinag-aralan natin today. So, doon sa special guest namin, papakilala rin namin siya sa inyo. Yes, makikilala niyo siya. Pero, Sino po ba siya? Ay, sino si Marjorie? si Margarine. Naku, si Marjorie yan. Margelo! So, Ay, pakita ka na, nahulaan ka na eh. Ha? Pakita ka na dito, Bili. okay na. Bili, Okay, ito na. Tanananan, tanan. Ay, wait lang, yung cellphone ko. Hala! Operation team ng TEP. Shoutout naman sa mga nag-live ka sa gym natin. Hindi, ito. Okay, papakita namin sa inyo ang operation team naman. Shoutout naman sa kanila. So, kanina lang talaga guys, nagkaroon lang ng mga inconvenience. Siyempre, new lang kami sa paggawa ng live stream sa YouTube. So, shoutout sa mga taong to. Nakita ba? Ay, lalo kay Jermaine. Yan. Lahat ng slides. Yan. Lahat Ay, ng mga kay Jeremy, kay kay Rafael, and kay Ives. Yan. Hello sa inyo guys. Thank you. Shout out po. Yes. Sobrang laki ng mga tulong na naging tulong niya sa conducive home learning environment. So, hindi to magiging possible kung ano man yung meron ngayon kung hindi dahil sa mga tao na naging part ng journey na to. So, yan. Oh, Shout out niya pa si Jermaine. ano ba? May magpapa-shoutout pa ba dyan? Ayan. Kanina ko pa nakikita yung message ni Jamila. Hi, Jam! Shoutout kay Jam. So, sa mga nag-i-struggle dyan, na gusto magkaroon ng personal talks or friendly talks dyan sa podcast, nako, pumunta na kayo kay Jamila sa group nila. So, hindi lang namin ma-link ngayon, pero operation team, bigay niyo yung link sa comment box para naman matulungan natin yung mga kapwa natin sa klase. Yan. Share niyo yung link ng webinar ni na Jam. Kahapon yon. Kahapon yung naganap. So, makakatulong din yon. So, may pasabog kami pag natapos to. Hindi mo na namin siya pasabog na literal. Oo. Hindi mo kami bubungin. Pakita nyo ba ang tatlong sa likod namin. So, kanina, nagpa-print pa talaga kami para dito. Kasi gusto namin magkaroon ng preparation para sa education webinar namin. Kasi first time lang namin. Ayan. Yes, nood na daw kayo, sabi ni Jam. Tapos, shoutout din sa Korean nating friend ng taga-Pilipinas. Si Kay. So, shoutout sa'yo, Kay. Yan. Shoutout kay Jeremy. Tapos, kay Jairus. Hi, Jai. Kay, sino pa ba? Si Redem Group. Tapos, Hindi namin kasama sila, yes, hindi mo sa'yo. Sila Jermaine, pati sila Kay. Tatlo lang kami dito. Di ba? Tapos, si Ash. Hi, Ashley. Yan. Hello sa inyo. And meron pa tayo dito. Napatamaan ka ni Zoe kanina, boy, kung hindi ba yun? Naiinis na ako kay Ashley kanina eh. Oy, masama bang magkamali? At then, ito naman si Sharon. Sharon Lee, hello. Sino siya? Kilala niyo ba siya? Hello sa'yo.
Shout out. Hindi, di ba may bibigyan ka pa ng ng reviewers? Sino yun? Si Rem, Si Redem Go. So, Sino ba yun? paano ka namin makikilala if hindi mo ilalagay yung yung Kaya name nga, mo? tingnan mo, mawawalan ka ng review. Mami, si Sino ba yan? Baka, Sino? Ay, sabay ka-operation team pala natin. diba? Di Sino naman, ba? no? Sino ba? Chat, Hi, comment si naman kayo kung Ives. sino. Ayan, nandiyan din si Ives. Tapos si Ives, magaling niya mag-recitation sa namin. magaling sumagot. Oo, magaling niyang sumagot. Kaya sayang hindi kayo nagtanong kanina. Magtanong kayo guys. Magaling sumagot yung mga natin sa operation. Yan. Tapos, wala pa magko-comment kung sino kayo. Ayaw niyo ba sumagot? Ayaw Si, niyo ba? si Jamila, si Jermaine lang kilala namin dito. Si Ashley pa, Si Ashley. Si Marjorie. Oo, si Siguro Margarine. yung iba, hindi sila naka-join kasi online, may pasok din yung classes blended. Sino ba? Ay, si Wilfredo. Ah, okay. Wow, Wow, Wilfredo! Wilfredo! Nice! Sagot ka na ni Zoe sa reviewer. Oo, bibigyan kita ng reviewer. Isang reviewer lang. Kasi isa lang yung sagot mo. Dapat tatlo eh. MCH eh. Ang sinagot mo lang mindset. So, tatlo lang. Isa lang. Joke. Joke lang. Ang daming subject. So, ready na po ang kasama namin dito. Dahil Kanina niya pa po gusto gusto niya na talagang ang pasabog namin for our last. Hindi akin na lang. Wait, sige. Ako rin. Dapat naman meron yung din. naghipan nito. Yes. Ay, muntik na po magkabeke si Jiwel sa paglipan namin. Jiwel, pag yung pumutok sa akin, sinasabi ko sa'yo. Jiwel, ano ba? Yung bagay mo na, teka lang. Tinatanggal ko lang yung tape eh. Tingnan mo, ewan ko sa'yo. Jiwel, tama na. Ay, hindi na. Bibitawan ko na siya, oh. Ayan yung pagsabihan mo, may gunting pa. So guys, dahil gustong-gusto na po talaga ni Hana, no? Gustong-gusto na po ni Ay, kung sino nagkara siya maglilibe. Sabay ganun. Medyo nakakaiyak na yung mga pangyayari ngayon, ha? Hindi na nakakatuwa, ah. Na-joke lang. Ayan, guys. From the left to the right, we're ready. Bigat mo yung may... Ay! Ay, wow, may paano si Jairus kay Jermaine. It's who we want to shout out it up. With your skills on this explanation, lead us to victory on the way. Wow! Wow! Next naman. Support din kami kay Jermaine. Yes. Kakaano lang eh. O, iba, sabi nga ni Jam, kabog. O, diba? Ay, i-shoutout naman din natin si Jam kasi naging supportive siya talagang from the beginning. So, siya rin ang unang sumagot ng survey namin. Siya rin yung unang laging nagla-like sa mga post namin sa Facebook. Siya rin talaga. So, siya, bibigyan din natin ng reviewer si Jam. Yan. Kasi sobrang bait niya na nakaklase, nakaibigan, nakagrupo. Ano ito, Jam eh? All in one. Kaya sobrang thank you, Jam, sa support. Paano yung mga kagrupo natin? May reviewer ba? Ay, wala. Joke lang. Siyempre, meron din. Kidding aside, guys, lahat naman po ay mabibigyan ng reviewer basta within our section. Bibigyan. Yan. Mauuna lang yung iba. Yan, Si tama Wilfredo, si Jam. mauuna yan. Nahiya Pati ka si pang Jam. tutukin. Patay mo na. Lalayo lang ako. Oh, ikaw na, Hana. Dito ka Lalayo lang magputok. ako. Gusto mo eh. Hana, dali. Bili. Agawin mo yung trono. Oh my God! Alam mo, Hana, malalaki yung webinar natin. Naglalabas tayo ng mga hindi karapat-dapat sa webinar. Ayan, buti na lang nawala yung echo kanina, no? So, ayan, kating lang. Oo. At sakto, natapos din kami on time. Tama ba? Oo. Tapos din kami on time. So, questions lang to talaga. Ayan, hi kay kay Marjorie. Ay ka. Si Naiga ang aking ka-calling body lagi. At si Hana,
Ayan. So, please like and share and subscribe and hit the notification bell sa dulo para lagi kayo ma-notified sa mga, namin, mga... Meron pa ba? Ay, wala na pala pong susunod. Last na po yun. Baka sa third quarter, baka meron. If ever Baka. meron po sa fourth quarter, yeah. If ever pong meron sa fourth quarter, si Hannah na yung mag-host. No, Yes. sila Kay. Rafael, at saka si Iben, Makikita nyo na si po Jermaine. Yes. Sila naman ang mag-host. Kasi, para naman di ba, makakasa rin sila sa pag-webinar. Ano lang po kami dito ni Jewel, practitioner. Yeah. Pati, at yan po. Kaya, kung makita yun. Ano? Come out, Jeremy. Ano? Ano gagawin natin? So, yun guys, nagtatapos na po ang aming webinar dito. So, thank you sa lahat ng mga nag-join. Thank you sa mga nanood. At thank you sa mga mahabang pasensya na nag-stay yes. hanggang sa dulo. So, Thank you po. kanina nakakuha kami ng 61 viewers. Parang oo, nakakuha kami na. Siguro dahil ang dami rin nag-join sa blended and sa online. Yan. Thank you sa inyo. Busy na ata sila eh. Yes, kasi may pasok po talaga ngayon, pero iba-iba kasi yung schedule namin. Mga online Yes, kasi online kaya. kami. On-site kami. Pero may task kami today. So, yung mga blended, pumasok sila ngayon. Ayan. Wala bang mga blended dito? Sino ba mga? Meron ba? Ayun. Ikaw, Parang wala. sabi ko, di sabi ko yung viewers. Yan yung makikita yung viewers. Alam ko pumasok si Miss Nika. Wow! Okay, po. Thank you na lang. So guys, it's very pleasure para sa amin na talagang ma-meet kayo, makausap kayo, at makasama kayo sa webinar namin. So, last na promotion na to. So, for our last promotion, don't forget na, dito. Yan, ang aming banner for our last promotion. Don't forget to like ang aming Facebook and i-follow and pati sa aming YouTube na i-subscribe. Baka malay natin, di ba? Magkaroon pa ng susunod. And iwan na namin tong tagline na to para sa inyo. Conducive environment elevates academic performance. So, ano ba? Ano ba sasabihin natin? It's a wrap, guys! So, bye-bye! Thank you for joining! Thank you! Thank you sa pagsali. Yes! Bye-bye! Bye. So, sa mga nanalo, makukuha niyo yan. Wilfredo at Jamila. Oh, Thank you. Thank you guys for joining. Sobrang saya. Sobrang saya namin. Thank you. Na tayo. Wait lang. Isang picture lang for remembrance. Kaya, so lahat ng mga nasa messages, dahil hindi naman namin kayo makikita, mag-comment naman kayo dyan ng isang CHLE. Yan, for memories. Yan, picture tayo. Sino magpipicture? Si Hannah. Diyan na sa phone mo. Screen. Diyan na sa phone mo na lang. Doon ka na lang Hindi, mag-picture. minsan phone mo na lang. Yung sa YouTube sa para makita rin kami. Kasi ikaw din. Ayan, si Kay nag-message. Comment lang kayo ng CHLE. Thank you. Sa laptop mo. Wait lang, guys. Ay, sa phone mo na lang. I-screenshot na lang na. Halika, Hannah, dali. Tama natin si Hannah, syempre. Okay. Hindi naman pala ng live. Okay, guys. Yan. Wala pa nga eh. Delay pa. Wait lang, nagde-delay pa po. Wait lang, nagde-delay Posting pa na kami. tayo. Wala pa ako sa video. Delay naman yun. Ang ganda lang. Guys, shoutout naman sa template. Sobrang ganda, no? Ayan na. Okay, smile, guys. Dito na lang kami magpipicture. Yan. Po, sa laptop na. Hindi lang talaga siya. Okay, 1, 2, 3, smile! Bye-bye!